sa isang hindi natukoy na lokasyon, dalawang tao ang nasa bilanggo. Isa sa kanila ay nakasuot ng mala-militar na damit habang ang isa naman ay may simpleng tracksuit. Nagsimulang magsalita ang lalaking militar, na nagpapahayag ng kanyang paghingi ng tawad sa profesor. Sinaway ng profesor ang paghingi ng tawad at sinabing nangyari ang lahat ng ito dahil sa kanya. Nagsimulang mag-isip ang sundalo tungkol sa mga pangyayaring nagdulot sa kanya sa sitwasyong ito, na nagpapahayag ng kanyang galit sa impormante na nagtaksil sa kanila. Na nagsasabi na ang puwersa ng kaaway ay mas malaki kaysa sa inaasahan, at alam nila ang kanilang ruta at mga timing ng pag-atake ng perpekto. Ito ay isang bitag mula pa sa simula. Ilang kalansing ang nangyari sa kabila ng pinto, at maya, -maya lang itong bumukas, isa sa mga gwardya ang naghagis ng isa pang sundalo sa holding cell, na nalaman nating nagngangalang Sergeant Kim ang isa pang sundalo ay kitang-kitang galit na makita ang isa pang sundalo na tinatrito sa ganitong paraan. At bumangon upang ibulgar ang mga insulto sa kanilang nang huli. May sinasabi ang gwardya sa wikang hindi natin maintindihan, at agad na hinampas ng assault rifle ang ulo ng sundalo. Nasilip natin ang captor na ito, na nagpapakita sa atin na siya ay may lahing Aprikano, ibig sabihin, ang buong pagsubok na ito ay maaaring nangyayari sa isa sa maraming bansang nasira ng digmaan sa kontinenteng iyon. Tinanong ni Kim ang ibang sundalo kung okay lang siya, tinatawag siyang lieutenant. Sinabi ng lieutenant na ayos lang siya, at nagtanong tungkol sa iba pang mga tropa, na sinabi ni Kim na sila ay kinaladkad sa ibang lugar. Mas maraming kalansing ang nangyari sa labas ng pinto, at muli, bumukas ito pagkatapos. Nakatingin sa kanila ang isa sa mga gwardya, iyon ay nang bumagsak siya sa lupa, na at amba ng isang tao na nasa likuran niya, na nagtanong kung nandito si Lieutenant Kang Ham Chan. Nagulat ang Lieutenant nang marinig ang koreanong nagmumula sa bibig ng estranghero na ito, at nagtanong kung sino siya. Sinabi ng estranghero na narito siya upang iligtas sila, at lahat sila ay nagsimulang sumunod sa kanya. Nakita natin ang mga resulta ng pagdating ng estranghero na ito, na may maraming mga gwardya na pinatay ng malamig, ipinahayag ni Kang ang kanyang pagkagulat. Pagkatapos ay tinanong ni Kang ang estranghero tungkol sa kanyang dibisyon at kung ilang tao ang kasama niya. Sinabi ng estranghero na hindi niya maaaring ibunyag ang impormasyong ito at nag-iisa siya. Nagulat muli si Kang dito, iniisip na paano ito magagawa ng isang solong tao. Palihim din, isang pinto ang biglang bumukas at lumabas ang isang guwardiya na inaabot ang kanyang baril pagkatapos niyang makita ang mga ito. Handang bumaril si Kang, ngunit bago niya magawa ang anumang bagay ay tumakbo ang estranghero sa mga gwardya at nawala ng kakayahan ang una sa pamamagitan ng dalawang matuli na suntok. At itinumba ang isa sa pamamagitan ng paghagis ng kutsilyo. Ang estranghero ay nakipag-usap sa mga sundalo na sinasabi na sila nabilisin ang kanilang lakad at siya na ang bahala sa mga kaaway. Sumasang-ayon si Kang na sa katutuhan ng tinatrato niya sila na parang pabigat. Ang estranghero ay mabilis na gumagalaw at mabilis na natalo ang sinumang mga gwardya na sumusubok na pigilan siya. Napansin ni na maraming kalaban sa kabila ng susunod na sulok at ang estranghero ay mangangailangan ng tulong sa isang ito. Gayunpaman, ang estranghero ay patuloy na gumagalaw at sumusugod sa harap ng mga gwardya, tahimik na itinumba silang lahat. Nabigla si kang sa kanyang pagwawalang bahala sa buhay, na nagsasabi na siya ay isang tunay na halimaw, ngunit siya ay masyadong walang ingat at malinaw na hindi siya mula sa militar. Nakarating sila sa labas at sinabihan sila ng estranghero na maghintay dito ng isang minuto. Naguguluhan si Kang dito, ngunit pansinin ng kanyang kasamahan sa likod nila na halatang hingal na hingal, na nagpapakita ng kakayahan ng estranghero na mag-obserba. Napansin ni Kang ang mga itim na mata ng estranghero at malamaya ngunit sa pangkalahatan ay mahusay na koreano. Tinanong ni Kang kung siya ay koreano, ngunit hindi tumugo ng estranghero at naghintay ng kaunti hanggang sa sabihing tapos na ang oras, at nagsimula silang kumilos muli, iniisip ni Kang kung tama siya. Makalipas ang ilang sandali ay nakarating sila sa isang clearing, kung saan naghihintay sa kanila ang iba pang mga nahuli na sundalo, masaya ang magkabilang panig na muli silang nagkita. Tinanong ni Kang kung ano ang nangyari sa kanila at sinabi nilang iniligtas din sila ng estranghero at sinabihan silang maghintay dito ipinahayag ng estranghero na dito sila maghihiwalay ng landas at kung pupunta sila sa Timog Kanluran ay may naghihintay sa kanila. Ipinahayag ni Kang ang kanyang pasasalamat, ngunit sinabi ng estranghero na hindi na kailangan ng pasasalamat at nagsagawa lamang siya ng isang kahilingan. Kinumpirma ni Kang ang kanyang hinala na siya ay isang mercenario at inalok siya ng isang pakikipagkamay, na sinasabi na kahit na ito ay isang kahilingan, nais pa rin niyang magpasalamat napatingin ang estranghero sa kamay ni Kang, at doon na lumabas ang isang pagsabog mula sa mga damuhan, na ikinagulat nilang dalawa. Sumigaw ang estranghero para makuababa ang lahat, isang pagsabog ang nangyari nang matapos niya ang kanyang pananalita. Nabalisa si Kang sa pagsabog, ngunit nakaligtas siya, na sinasabi na ang pagsabog ay mula sa mga mortar round. Hinahanap niya ang kanyang mga tao at nalaman niyang ligtas sila, hindi sila tinamaan ng pagsabog. Biglang maririnig ang putok ng baril at nakita natin ang estranghero na gumaganti sa mga sumalakay. Si Kang ay labis na nagulat sa kanyang hitsura at tama nga dahil ang estranghero ay mukhang isang teenager na nagpapakita sa atin na siya ay medyo bata. Naputol ang eksena at pinapakita ang pagkaraan ng anim na buwan at nakikita natin ang labas ng isang paaralan. Sa loob, isang guro ang nagtatanghal ng isang bagong estudyante sa isang klase na siyang estranghero na tumulong sa mga sundalo na makatakas. Habang ipinakita ang kanyang sarili, sa wakas ay nakuha natin ang kanyang pangalan, Yu Aijan. Sa loob ng paaralan, iniisip ng isang babae ang kanyang kapatid. Naputol ang kanyang pag-iisip pagkatapos pumasok sa klase ang isang batang babae na sumisigaw tungkol sa isang bagong estudyante. Namukhang napakagwapo, alam ng dalaga na pinag-uusapan nila ang kanyang kapatid, ang kapatid na hindi niya inaasahang mabubuhay dahil sa isang pagbagsak ng eroplano na nangyari habang ito ay nasa loob. Sa loob ng isang airport, nananabik siyang nakatingin kay Aijan, na nalaman nating kapatid niya. Sa tabi niya ay isang matandang lalaki, na marahang hinawakan ang kanyang mukha habang umiiyak, na nagpapahayag ng kanyang pagkagulat at kaligayahan sa kanyang pagbabalik na buhay. Tanong ng dalaga kung kapatid niya ba talaga yon. Iyon ay nang si Aijan ay tumingin sa kanya at malumanay nang umiti sa kanya, sinasabi na siya ay marahil si Diane. Ang kanyang pag-iisip ay nagambala ng isang batang babae na naiinis kay Diane dahil sa matagal na hindi pagpansin sa kanya. Hinihingi ng babae ang mga damit na pang gym ni Diane mamaya sa panahon ng PE PA at tinanong kung dinala niya ito. Sabi nga ni Diane, pero kung ibibigay niya sa babae, ano ang isusuot niya? Tinutuya ng batang babae si Diane at tinawag siyang baliw dahil sa pananalita pabalik sa kanila. Hinahampas siya sa ulo, malinaw na binubuli ng dalaga si Diane, at nagtanong kung gusto niyang bugbugin sa harap ng lahat hanggang sa iiyak na naman, na ipinapakita sa atin na ang pambubuli na ito ay matagal na. Sa pagbabalik ng eksena sa klase na pinapasukan ni Aijan, kung saan inihaharap pa rin siya ng guro sa klase, na sinasabi na siya ay nakatira sa ibang bansa para sa mga personal na dahilan, at na dapat silang tulungan siyang mag-adjust sa kanyang bagong buhay. Ang mga babae ay lubos na nahuhumaling sa kanya. Sinabihan siya ng guro na umupo sa isang bakanteng upuan, at sumunod siya. Habang naglalakad papunta sa kanyang upuan, isang lalaking may pulang buhok at isang orange na tracksuit ang tumititig sa kanya. Nagtataka kung bakit siya pinagtitinginan ng mga tao, at mukhang mahina siya sinubukan ng lalaki na ipahiya si Aijan sa pamamagitan ng pagtatangkang pagtripan siya, ngunit napansin agad ni Aijan at tumigil. Ang lalaki ay nagulat dito, sa pag-aakalang na orasan niya ito ng perpekto. Pinandilitin siya ni Aijan na ikinainis niya. Doon naisip ni Aijan ang napag-usapan nila ni Kang, ang lieutenant. Sinabi sa kanya ni Kang na iwasang makipag-away habang naninirahan sa Korea, at sinang ayuna ni Aijan na sinasabing hindi siya sasali sa labanan kung wala siyang sapat na data tungkol sa lugar, at wala siyang intensyon na magdalos-dalos at biglang mamatay. Sinabi ni Aijan na siya ay isang profesional na nanirahan sa larangan ng digmaan sa loob ng sampung taon, kung isa sa alang-alang ang kanyang edad. Pinipigilan siya ni Kang mula sa kanyang pananalita, na sinasabing hindi iyon ang dahilan kung bakit niya ito sinasabi sa kanya, at higit pa para sa kanyang kalaban, na nagpapahayag ng kanyang pag-aalala para sa sinumang kaharap niya. Napansin ng guro na nakatayo si Aijan at nagtanong kung bakit siya tumigil sa paggalaw. Humingi ng tawad si Aijan at nagpatuloy sa paglalakad papunta sa upuan. Ang sabi ng lalaki na si Aijan ay natatakot, ngunit hindi siya pinapansin ni Aijan. Sinabihan ng guro ang estudyante sa tabi ni Aijan na alagaan siya, at nakita natin na ang estudyante ay pinangalan ng Park Yung Chan. Obligado at nakipagpalitan ng pagbati si Yong Chan kay Aijan. Binalaan ni Yong Chan si Aijan tungkol sa taong nagtangkang magtapilok sa kanya na nagngangalang Lee Jae Hyun. Sinabi niya na magingat sa paligid niya at sa kanyang kaibigan, si Ju Hyuk Jin, na ngayon ay nakikipag-usap kay Lee. Nagpapasalamat si Aijan sa kanya para sa lahat ng impormasyon. Iyon ay nang ang guro ng matematika ay pumasok sa klase at sinimulan ang aralin napansin ni Aijan ang mga tao sa paligid niya, ang iba ay natutulog. Ang iba ay nagtatawanan sa isang bagay sa telepono, at ang iba ay nasa labas na nakasuot ng damit pang gym. Iniisip niya ang tungkol sa kanyang mersenaryong mga araw, at nakikita natin ang isang sulyap sa impyernong pagsasanay na kanyang pinagdaanan, na binabanggit na ang bansang ito ay mapayapa habang nakatingin sa langit. Natapos ang school, at nakita natin si Diane na naglalakad papunta sa gate ng school nakita niya si Aijan na naghihintay sa kanya. Siya ay lubos na nagulat dito. Tinanong ni Aijan kung gusto niyang sabay na umuwi, at pinayagan niya ito. Habang naglalakad pabalik, bamalat sa kanila ang katahimikan. Sinabi ni Aijan na medyo awkward ito. Sinabi ni Diane na hindi naman talaga awkward, konti lang. Sinabi ni Aijan na hindi na kailangang mahiya, at ganoon din ang nararamdaman niya. Siyam na taong gulang pa lamang siya noong nangyari ang insidente, ibig sabihin ay halos wala siyang alaala tungkol sa kanya o sa kanilang lolo, na sinasabing mas malala ito para sa kanya dahil siya ay pito pa lamang. Ibig sabihin, si Aijan ay labinsyam at si Diane ay pito. Tahimik silang naglalakad, ngunit isa sa mga babaeng nang aapi sa kanya ay nakita si Diane, na kinakabahan, iniisip kung ano ang dapat niyang gawin. Pinagtawanan ng babae si Diane, tinanong kung sino ang katabi niyang lalaki, kinukut siya siya sa pagsasabing boyfriend niya ito, na kahit na siya ay may kakayahang makipag-date. Si Diane ay tumalon sa paniwala na nagsasabi na ito ay ang kanyang kapatid. Ang batang babae ay nagulat sa paniwala na ito. Tinanong ni Aijan kung kaibigan ba siya, at mahinang sinabi ni Diane na siya nga. Nainis ang dalaga rito, at tinanong si Diane kung magkaibigan sila. Halatang nanginginig si Diane at muling nagtanong ang dalaga. Tinitigan ni Aijan ang grupo, ang isa ay galit sa kanyang pagkakatitig, tumayo mula sa kanyang upuan, ang isa naman ay nagtatanong kung siya ay wala sa kanyang pag-iisip. Iniisip ni Aijan na gusto nilang makipag-away, ang isa sa kanila ay dahan-daang lumapit sa kanila. Nakaharap siya kay Aijan at sinabing sinusubukan lang niyang kumilos ng matapang sa harap ng kanyang kapatid. Isinulat ni Aijan ang lahat ng kanyang mga pagkakamali, iniisip na siya ay lumalapit na parang wala lang, na ang kanyang mga mahinang lugar ay nakalantad at walang sandata. Naguguluhan siya sa kanyang pagtitiwala at naaalala niya ang mga salita ni Kang na nagbas siyang iwan ang taong ito. Nagsawa na ang lalaki na hindi siya pinapansin ni Aijan, hinawakan siya nito sa damit at naghanda para sampelan siya. Iyon ay yumuko si Diane bilang paghingi ng tawad, sinabing siya ay nanirahan sa ibang bansa ng mahabang panahon at hindi siya sanay sa kultura sinaway ito ng lalaki, nagtatanong kung ano ang kinalaman nito sa kanya. Tumingin si Aijan sa kanyang kapatid, na mukhang natakot sa nangyayari. Biglang hinampas ni Aijan ang kamay ng lalaki at ibinagsak ang kanyang backpack sa lupa. Pinuntahan niya si Diane at sinabihan itong tumayo sandali, dahan daw ang isinuot ang kanyang polo sa kanyang ulo. Sinubukan ng lalaki na lumabas mula sa likuran ng may pag-atake, ngunit mabilis siyang natamba sa isang suntok. Nagulat ang dalawa sa pagtatanghal na ito. Naiinis si Aijan na kailangan niyang sirain ang pangako niya sa lieutenant sa unang araw pa lang. Ang ibang lalaki ngayon ay kitang-kitang pinagpapawisan at labis na nalilito sa nangyari. Pumaputol ito sa isang militar zone kung saan nagsasanay ang ilang tao. Nakita natin si Kang na nakatingin sa kanila. Doon ay may isang sundalo sa likuran niya na sinasabi na ngayon ang araw ng pagpasok ni Aijan sa paaralan tila kalahating taon na nila siyang pinag-aral, at umaasa silang makapag-adjust siya ng maayos. Kumpiyansa na sinabi ni Kang na magiging maayos siya, sinanay niya si Aijan pagkatapos ng lahat. Bumalik ang eksena sa kinaroroonan ni Aijan, nang matambi niya ang unang lalaki. Ang lalaki ay nanock out ng malamig, mula sa isang atake. Mabilis na sumugod si Aijan sa isang lalaki at sinuntok siya mismo sa tiyan, inihagis siya sa maliit na balkonahe at agad din siyang natamba. Nagulat ang batang babae sa kinalabasan ng labanan, at tiningnan siya ni Aijan na may layuning pumatay. Inalis ni Dayan ang polo na nasa ulo niya, at nagtaka kung ano ang nangyari sa mga lalaking nag-aaway, nang makita silang nanlamig. Nilampasan ni Aijan ang babae, papunta mismo kay Diane At tinanong siya kung nagulat siya, nag-aalok na bumili ng pagkain para sa kanya, tiniyak ni Dayan na okay lang. Sinabi ni Aijan na dapat na silang umuwi, at nakikita natin kung gaano siya kalakas. Na nakikita ang kanyang mga muscles sa kanyang damit. Saglit siyang tinitigan ng dalaga, nagtatanong kung ito ba talaga ang taong nagpatambo ng dalawang tao sa isang iglap, dahil malumanay ang pakikitungo niya kay Diane. Umalis sila, at ang babae ay naiwang tulala. Habang naglalakad pabalik, tinanong ni Diane kung pinatumba niya ang mga lalaki na nananakot sa kanila, at sinabi niyang oo sabi ni Diane, bastos ang titiga ng mga tao, at baka magalit sila. Sabi ni Aijan, alam niya, pero ginawa niya ang lahat ng iyon dahil mukhang ginugulo siya nito. Siya ay sumiklab sa paniwalang ito, at namula ng husto, si Aijan ay nagtataka kung ito ay dahil sa isang bagay na sinabi niya. Sa bahay, ang kanyang lolo ay nakikiusap sa kanya na huwag maghugas ng pinggan at sa halip ay umupo at kumain ng ilang prutas. Tumanggi si Aijan, sinabi na dapat siya ang umupo habang naghuhugas siya ng pinggan. Habang naghuhugas ng pinggan, sinabi ng kanyang lolo na umaasa siyang ang pagkain ay nagustuhan niya at inihanda niya ang pagkain sa abot ng kanyang makakaya. Sinabi ni Aijan na lagi siyang nag enjoy sa kanyang pagluluto at laging masarap ang pagkain, halatang masaya ang kanyang lolo sa papuri. Pagkatapos ay nagtanong siya tungkol sa unang araw ng paaralan at sinabi kung may anumang mga problema. Si Aijan ay tumingin pabalik kay Diane at sinabi na wala, at nang matapos ang lahat, sila ay bumabati sa isa't isa at nag-goodnight at humiga sa kama. Habang nakaupo sa kanyang kama, iniisip ni Aijan ang mga nangyari hanggang sa puntong ito, kung paano siya malugod na tinanggap ng kanyang lolo, na ipinakita ang dami ng pagkain na ginawa niya para sa kanya. Habang natutulog, si Aijan ay nananaginip tungkol sa araw ng pag-crash, at nakita natin ang isang sulyap sa nangyari pinuprotektahan siya ng kanyang mga magulang habang ang eroplano ay nahuhulog sa kapahamakan nito. Nagising siya, naramdaman niyang panaginip lang yon. Lumabas siya ng kanyang silid at nakita niya si Diane na naghahanda ng almusal. Napansin ni Aijan na nawawala ang kanyang lolo, nang mapansin ni Diane na umalis siya para magtrabaho, bahagyang nagulat si Aijan sa paniwala. Nagmamadali din si Diane sa pinto, kailangan daw niyang umalis ng maaga napatingin si Aijan sa mga pagkain sa mesa na medyo maraming natira kagabi. Naputol ang eksena sa babaeng nakasaksi ng away dati, na nagpapaliwanag sa babaeng ng aapi kay Dayan. Ang pangalan niya ay Hijan, na ang lalaking nagpatamba sa lahat ng kaibigan niya ay kapatid ni Diane. Nakita natin na pagkatapos umalis ni na Aijan at Dayan, nagkataong nadaanan ni Hijan ang grupo ng mga bulik, na hinihingi na malaman kung ano ang nangyari sa kanila. Tinatanong ng dalaga ang sarili kung magiging okay ba sila kung patuloy nilang binubuli si Diane, naaalala ang ginawa ni Higin at ang titig na ibinigay nito sa kanya pagkatapos. Ngunit tiniyak niya ang kanyang sarili, sinabi na ang kapatid ni Hedgen ay ang Alpha sa mga ikatlong taon. Nagbago ang eksena sa kung saan si Diane nabiglang hinampas sa ulo, at nakita natin na si Hedgen, at humihiling sundan siya ni Diane. Ginawa ito ni Diane, kung saan ngayon ay binubugbog si Diane. Sinabi ni Hija na binalaan siya nito tungkol sa pag-arte. Sinabi ni Hija na ang buhay ng kanyang kapatid ay magiging nakakapagod din, na nagpapahiwatig na ang kanyang kapatid ay pupunta kay Aijan ngayon, at malamang na nakilala na niya ito. Si Diane ay sumisigaw bilang ganti, ngunit nasampal. Inis na inis ni Hijan sa pagsigaw niya. Tumayo si Dayan at tumakbo papunta sa klase ni Aijan, kung saan nakita natin na nasa loob na nito ang kapatid ni Hijan at ang kanyang mga alagad. Ginagawa niya ito bago sila makagawa ng anuman, at sumisigaw para sa kanyang kapatid. Nakita ni Aijan ang kanyang damit na gutay-gutay, namumula ang mukha dahil sa sampal, at ang kanyang damit ay may puti. Ang kanyang mga mata ay nagiging katakot-takot. Pinagtatawanan nito ng kapatid ni Hijan, at tinanong kung nag-aalala siya tungkol sa kanya lumabas si Hijan sa pintuan at sinabing kahit siya ay mag-aalala kung mabugbog ang kanyang kapatid. Sa paghusga sa hitsura ni Hijan, ang mga bagay ay hindi magtatapos ng maayos para sa kanila. Ilang sandali bago ang insidente, nakita natin si Nali at Ju na binubuli si yong Chan. Binabato siya ng mga pambura, sinusubukang tamaan ang kanyang ulo. Tinanong ni Ju ang isang kaklase para sa kanyang pambura sa halip na natatakot, at pinayagan niya ito. Medyo malaki ang pambura na ito, at tinamaan niya si Yung Chan sa ulo, na hindi komportable dito. Nag-away si li at Jose sa isa't isa, na sinasabi ni Li na sinwerte lang siya, at dahil lang sa ginawa niya ito gamit ang isang malaking pambura. Pumulot siya ng mas malaking pambura, na mukhang medyo matigas, at buong lakas niyang ibinato. Ngunit nang dumating si Aijen sa harapan ng biktima, hinaranggan ang projectile gamit ang kanyang backpack. Medyo naiinis na sila dito, at nang maupo na si Aijan, plano nilang tawagan siya pagkatapos ng klase para hindi na siya maging makulit. Tinanong ni Aijan si yong Chan kung okay lang siya, at nag-aatubili siyang sumagot ng oo, na napansin ni Aijan ang mga buli na nakatingin sa kanya at tumatawa. Tinanong ni yong Chan si Aijan kung may gagawin siya pagkatapos ng klase. Kung hindi, maaari niyang ipakita sa kanya ang paligid. Tumanggi si Aijan, sinabi na kailangan niyang umuwi kasama ang kanyang kapatid na babae ngayon. Interesado si Yung Chan sa ideyang ito, nagtatanong kung sabay silang lumipat. Sinabi ni Aijan na nasa paaralan na siya, at tinanong ni Yung Chan ang kanyang pangalan. Nang marinig niya ang pangalang Diane, agad siyang nataranta, at may lungkot sa kanyang mukha, sinabi niya kay Aijan na medyo mahirap ang buhay paaralan ng kanyang kapatid na babae dahil medyo sikat siya sa mga lalaki simula middle school dahil sa kanyang pagiging maganda, at may isang babae na may crush sa isa sa mga lalaki. Ayun nagsimula na silang mangbuli kay Diane. Nagulat si Aija na hahayaan na lang ng mga tao na mangyari ito, ngunit sinabi ni Yung chan na ito ay dahil ang nakatatandang kapatid ng babae ay si Kim Kiso. Ang nanghahari sa third year's class 3, nagpatuloy si Yung Chan, na nagsasabi na mas lumala ang harassment na ito, dahil kaklase niya ang pangunahing babaeng buli nung nagsimula silang mag-aral. Naging masama kaya nagulat ang mga tao na pumapasok pa rin siya sa paaralan. Sinubukan ni Aijan na intindihin ang lahat ng ito, sa tingin niya ay talagang napakababaw ng rason kung bakit niya binubuli si Diane sa ganoong rason lamang. Sabi ni Yung Chan, kapag nalaman mo na ang katotohanan, wala nang espesyal dito. Ang mga taong tulad nila ay hindi nangangailangan ng anumang espesyal na dahilan para mabuli. Bumalik sa isipan ni Aijan ang usapan nila ng kanyang lolo, na nagtanong kay Diane kung maayos ba ang kanyang buhay paaralan. Halatang nagsisinungaling si Diane na may bahid ng lungkot sa mukha. Nagpasalamat si Aijan sa kanya para sa impormasyon, at nang ang isang malaking lalaki, ang parehong binugbog ni Aijan sa tindahan. Hinahampas ang pinto ng klase, kasama ang isang grupo ng iba pang sumusunod sa kanya. Nagtanong si Joe kung ano ang ginagawa nila dito, Ngunit doon na sumagot si Kim Kiso, na nagsasabing may gusto siya, nagulat ang grupo na nandito siya. Itinuro siya ng mga alagad ni Kim kay Aijan, na siya ang bumugbog sa kanila at binanggit ni Kim kung paano ito nangyari dahil mukhang mahina ito. Sinenyasa niya si Aijan na bumangon, at ginawa niya yon. Tinanong ni Aijan kung siya ba si Kim, nagulat si Kim na alam na niya ang kanyang pangalan. Tinitigin siya ni Aijan, na nagpainis kay Kim, inutusan niya ang isa sa kanyang alagad na kalad ka rin si Aijan sa kanyang harapan. Habang papalapit ang Gon kay Aijan, biglang sumugod si Dayan na sugatan at marumi. Nasulyapan ni Aijan, at nanlamig ang kanyang mga mata. Sinabi ni Kim na medyo nagseselos siya kay Aijan na may isang maalagaing kapatid na babae. Nabiglang sumagot si Hijan na mag-aalala rin siya kung ang kanyang kapatid ay malapit ng mabugbog. Tinitingnan ni Diane ang dami ng taong humahabol kay Aijan at nagsimulang umiyak. Humihingi ng tawad sa kanya. Sinabi ni Aijan na hindi na kailangang humingi ng tawad, biglang binato ng right hook ang lalaki na nasa harapan niya, na napatumba niya. Tiniyak ni Aijan sa kanya hindi ito kanyang kasalanan. Sinubukan ng isa pang go na suntokin si Aijan, ngunit walang epekto, habang near-redirect ni, ni Aijan ang kanyang suntok, na tumama sa kanyang nakalantad na leeg. Agad na napaluhod ang gun, tiyak na nahihirapang huminga. Isa sa mga huling alagad na nataranta, pilit na tinatangkang hampasin si Gayun Gayunpaman, ang pagtatangkang ito ay walang kwenta, dahil ang kanyang katawan ay masyadong exposed. Inihagis ni Aijan ang isang kidney shot na taman at napabagsak ang lalaki. Ang lahat ay naiwang gulat sa kinalabasan na ito, maging si Kim. Pinandilite ni Aijan ang magkapatid, na naiwang nanginginig dito. Napansin ni Kim na alam ni Aijan ang ilang mga trick. Hindi siya pinapansin ni Aijan. Sinubukan ni Kim na atakihin si Aijan sa leeg gamit ang kanyang binti. Iniisip nung una na tinamaan niya ito. Ang kanyang mga ilusyon ay nawawala. Gayunpaman, dahil nakikita niyang perpektong hinarang ni Aijan ang pag-atake. Natarante si Kim at naghagis ng panibagong pag-atake sa kabilang panig. Madaling hinarangga ni Aijan ang isang ito. Hinawakan niya ang binti ni Kim at diretsyong sinuntok sa mukha, itinapon siya sa lupa. Muling tinitigan siya ni Aijan na may intensyon pumatay. At sa isang huling atake, napatumba niya si Kim. Nagulat ang lahat na matatalo niya si Kim, kahit si Lee at Joe ay ikinagulat ito. Nilapitan niya si Hijan, nakabuo ang kamao habang ginagawa niya yon. Sigurado si Hijan na susuntukin siya, ngunit doon na siya pinigilan ni Diane, at sinabing tama na. Sinagot ni Aijan ang paniwala na ito, nagtatanong kung hindi ba sila ang mga taong nang buli sa kanya. Sinabi niya na okay na ang lahat at dapat na siyang huminto. Ginawa ito ni Aijan at nag-alok na ihatid siya pabalik sa klase. Sa klase, galit na galit ang kapatid ni Kim nang makitang binugbog ang kanyang kapatid at ang kanyang mga kaibigan. Habang naglalakad, napapansin ni Diane na si Aijan ay magaling sa pakikipaglaban at humingi din ng paumanhin muli, sinabi na dahil sa kanya ay nakipag-away siya ng dalawang magkasunod na araw. Sinabi ni Aijan na masaya siyang ipaglalaban siya, sinabi na mula sa dati niyang tinitirhan, sarili lang nila ang iniisip ng mga tao. Gayunpaman, mayroong mga pagbubukod. Ito ay kapag ang pamilya ay nasangkot. Nag-flashback si Aijan bilang isang mersenaryo, iniisip kung ano nga ba ang isang pamilya, na nakikita ang isang lalaki na nagpoprotekta sa kanyang anak na babae mula sa kanyang mga pag-atake. Tinanong ni Diane kung paano ito, alam na halos hindi niya naaalala ang kanyang lolo. Sinabi niya na siya ay tama, ngunit alam niyang tiyak na sila ay pamilya. Nahiya si Diane dito, at sinabi kay Aijen na lalakad siya sa natitirang bahagi ng daan ng mag-isa. Nagtatanong si Aijen kung bakit, pero nasa harap na sila ng klase niya kumaway siya ng palam habang napangiti si Aijan sa pagiging mahiyain niya. Pagbalik niya sa klase, binati siya ni Nali at Ju sa kanyang tagumpay, na sinasabi ni Joe na mukhang nag-smurf siya. Umupo siya sa kanyang upuan, at nahihiyang sinabi ni Yong Chan na sa tingin niya ay mukhang maangas din si Aijan. Sa ibang lugar, ikinalungkot ni Kim at ng kanyang mga alagad ang nangyari, kung saan sinabi ni Kim na si Aijan ay nasa ibang antas. Patuloy siyang binabash ng kanyang kapatid na babae, iniisip kung paano sila matatalo ng isang tao. Si Kim ay napapuno na sa galit dahil sa kakasermon ng kanyang kapatid, at sinabihan niya itong tumahimik na, ngunit ayaw niyang magpapigil. Sa isang huling nakakatakot na titig mula kay Kim, nagalit siya at namuo ang mga loha sa kanyang mata, at umalis at isinara ang pinto sa likod niya. Bumalik siya sa klase kung saan mapanuksong sinabi niya kay Diane na magiging madali na ang kanyang buhay mula ngayon. Dahil maaasahan niya ang kanyang kapatid sa anumang bagay, hindi pinapansin ni Diane si Hijan na ikinagagalit niya. Iniisip niya kung kailangan na lang niyang panoorin si Diane ng tahimik mula ngayon na nagsasabing walang paraan na gagawin niya ang ganoong bagay. Habang naglalakad papunta sa gate ng paaralan, iniisip ni Diane ang kanyang kapatid na nagprotekta sa kanya. Ngunit pati na rin ang pambubuli na natatanggap niya hanggang ngayon, iniisip kung tapos na ba talaga ito. Na may malalim na iniisip, nilampasan niya si Aijan nang hindi ito namamalayan. Na nagtatanong sa kanya kung may iniisip siya, humihingi siya ng paumanhin dahil hindi niya ito napansin, ngunit para kay Aijan okay lang ito. Sinabi ni Diane na dapat silang dumaan sa tindahan upang kunin ang ilang mga bagay. Dahil gusto ng kanilang lolo na maghanda ng hapunan kapag siya ay umuwi. Sa likod nila, si Hijan ay nanlilisik at ngumiti ng nakakatakot ng ngiti, malinaw na may binabalak. Sa loob ng shop, napansin ni Diane kung gaano kasikat si Aijan base lang sa kanyang hitsura, kasama ang dalawang babae na pinag-uusapan siya. Tinatanong niya kung nagkaroon na ba siya ng girlfriend dati, na nagsasabing wala pa. Nagulat si Diane, napansin kung gaano siya kasikat dito, siguradong doon ay siya din. Saglit na tumingin sa lupa si Jean, bago sumagot na busy lang siya. Iyon din ang tanong nito sa kanya, ang sagot ay pareho sa kanya. Sa loob ng apartment, niregaluhan siya ng lolo ni Aijan ng telepono, na tila ang pinakabagong modelo. Sinabi ng lolo na kailangan niyang buksan ang telepono para ilagay ang mga numero ng telepono, umaasang hindi magalit si Aijan dito. Bibili rin daw siya ng phone kay Diane, kapag may pera na siya. Itinigil ni Diane ang paniwalang ito, na sinasabing gumagana ng maayos ang kanyang kasalukuyan. Habang nag-uusap sila, nagpapasalamat si Aiden sa kanyang lolo, na natutuwa sa pagpapahalaga ni Aiden. Sa loob ng kanyang kwarto, nakangiti siya sa kanyang bagong regalo, nagpadala ng isang text message sa lieutenant, na nagtataka kung bakit may bagong telepono si Aiden. isinasaalang-alang na ibinili niya ito ng mamahaling modelo. Kinaumagahan, habang papalabas ng banyo pagkatapos maligo, nakita niya si Diane na nagmamadaling pumasok sa pinto, na sinasabing late na siya. Naghanda din siya ng pagkain. Habang tumatakbo, sinabi niya na makakarating siya sa tamang oras. Nalaman natin kung bakit siya nahuhuli, na sinasabing nagustuhan ni Lolo ang sopas, na ginawa niya ito sa umaga. Habang iniisip ang pagpapahalaga ng kanyang Lolo, bigla siyang sinipa ng isang grupo ng mga tulisan, na pawang mga babae sinabi ng isa sa kanila na bantayan kung saan siya pupunta. Humingi ng tawad si Diane, ngunit nasampal kaagad. Ang isa sa kanila ay nagmumungkahi na dapat silang pumunta sa karaoke na sumasang ayon ang lahat. Ang isa sa kanila ay yumuko sa ka-level ni Diane, na nagsasabing kailangan din niyang sumama. Mula sa pagmamasid ni Diane at sa kanyang blonde na buhok, siguradong ito ay si Hijan. Pumasok sila sa loob ng karaoke building, pero silang tatlo lang ang lumalabas. Ang manggagawa, nang makitang tapos na silang kumanta, ay napansin kung gaano sila kalakas na sumisigaw doon. Na nagsasabi na mayroon silang maraming enerhiya, binuksan niya ang booth na kinaroroonan nila, at laking gulat niya nang makitang nakahandusay si Diane, bog-bog sarado. Siya ay bumangon at tinanggihan ng isang tawag sa 911, umalis sa lugar sa kanyang huling mga lakas. Sa paaralan, kumukuha ng attendance ang guro, at wala si Diane. Napangiti si Hijan dito, alam niya kung bakit wala siya sa klase. Tinanong ng isa sa kanyang mga alipin kung magiging okay ba sila, ngunit sinabi niyang huwag nang mag-alala. Dahil wala silang kinalaman dito, halos siguradong hindi malalaman ni Aijan. Naghihintay siya sa labas ng gate ng paaralan para sa kanya, at nakitang hindi siya darating, tinawagan siya. Tinatawag siya nito, ngunit hindi ito sumasagot, dahil nakakulong si Diane sa loob ng kanyang kumot, malamang na umiiyak. Nakarating si Aijan sa bahay, napansin ang kanyang sapatos. Pumunta siya sa pintuan niya nang kumatok ito. Tumugon siya sa kanyang mga tanong sa garalgal na boses, napansin din niya ito. Ginagawa ni Diane ang dahilan ng pagkakasakit, hindi na itinulak pa ni Aijan ang bagay na ito. Habang pabalik, muli niyang nakita ang sapatos nito, ngunit sa pagkakataong ito ay napagmasdan niyang may dugo sa mga ito, Nanlamig na naman ang mga mata niya sa nakita. Pinuto lang eksena sa kung saan si Aijan na ginagamot ang kanyang mga sugat, malamang na pumasok sa kanyang silid dahil sa pag-aalala. Nagsisinungaling siya tungkol sa nangyari. Sinabi na sinubukan niyang umiwa sa isang bisikleta at nahulog sa ilang hagdan, kaya nakuha ang mga pinsala. Tinanong siya ni Aijan kung ayaw niyang pumunta sa ospital, ngunit tumanggi siya, dahil malalaman nilang hindi ilang hagdan ang naging sanhi nito. Nakikita natin ang kanyang nakaraan, marahil noong unang nagsimula ang pambubuli na ito, kung saan sinubukan ni Diane na sisihin si Hijan para sa kanyang mga pinsala na sinasabing palagian siyang binubuli. Tila tinawag din ni Diane ang ilang mga pulis sa eksena, ngunit hindi nagtagumpay dahil ang kanyang mga akusasyon ay pinasara ng ina ni Hijan na galit na galit dito. Hiniling ng ina kay Diane na tawagan ang kanyang mga magulang, dahil ito na ang huling patak. Napaiyak siya. Napansin ni Aijan na siya ay may malalim na iniisip, sinabi na kahit na ang mga pinsala ay hindi ganoon kalubha, kailangan niyang magpahinga sa loob ng ilang araw. Napansin ni Dayan ang husay ni Aijan sa pangangalagang medikal. Ngunit baka hindi ito matanggap ng kanilang lolo, dahil mayroon itong mga problema sa puso. Isiniguro ni Aijan sa kanya na kakausapin niya ito, papalabas ng kwarto niya. Pinigilan siya ni Dayan para magpasalamat, iniisip na magandang desisyon na huwag sabihin kay Aijan ang totoong nangyari. Walang magawa ang mga estudyanteng tulad nila. Sa labas ng kwarto niya, napapalibutan si Aijan ng nakakatakot na pulang aura. Sa loob ng isang club, nakipag-usap si Kim sa kanyang alagad tungkol sa sitwasyon, na sugatan pa rin. Isa sa nagsasabing hindi nila ito maaaring pabayaan, at hindi sila naging handa iminumungkahi ni Kim na hindi na nila kailangang maglaban ng one-on-one, -on -one dahil hindi naman sila martial artist, lahat sila ay ngumingiti bilang pagsang-ayon. Tinatawag siya ng kanyang kapatid na babae na nagsasabi sa kanya tungkol sa kanyang ginawa. Nagulat si Kim dito, ngunit nasiyahan din, sinabi na may balak din silang gawin kay Aiden. Isang figure ang lumabas sa mga anino, ang pigurang yon ay si Aiden. Laking gulat ni Kim sa kanyang presensya, sinabing gusto pa rin niyang magkaroon ng revenge match. Hindi na niya natatapos ang kanyang pananalita, dahil hinawakan ni Aija ang ulo ng isang gun, hinampas siya sa lupa. Sinubukan ng isa pang umatake ngunit nakakuha na lang ng left hook, na nagpatamba sa kanya. Sinubukan nilang lahat na sugurin siya, na ang isa sa kanila ay sinipa at itinapon sa pader. Lumipat siya sa kanyang susunod na target, at ang isa sa kanila ay lumabas sa likod niya na may dalang bote, na tila nagulat siya. Ang kanyang reaksyon ay mabilis, gayon paman, habang inaalis niya ang armas sa isa sa kanila at pinatumba ang dalawa sa kanyang mga umaatake. Mabilis na tinapos ang huli, nagulat na naman si Kim sa kanyang kakayahan sa pakikipaglaban. Sinaman siya ng tingin ni Aijan, ito ang unang beses na mukhang galit na galit siya. Binalaan niya si Kim sa huling pagkakataon na huwag silang manggulo ng kanyang kapatid. Nanginginig si Kim, iniisip ang galing sa labanan ng kanyang kalaban, iniisip kung paano niya matatalo ang ganoong lalaki. Kumuha siya ng isang basong walang laman at ibinato, at madaling na iwasan ni Aijan. Siya ay mabilis na kumuha ng bote at inatake si Aijan, na madaling iniwasan ang lahat ng pag-atake niya. Sunod-sunod na suntok ang ipinadala ni Aijan sa kanyang katawan, na napilitang umatras si Kim. Napagtanto ni Kim na kahit meron siyang hawak na bote, hindi man lang nakakaramdam ng takot si Ijen sa kanya. Sa kanyang siklab ng galit, binasag niya ang bote, sinusubukang takutin si Ijen. Nang walang kahit katiting na takot sa loob niya, mabilis na kumilos si Ijen para mawala ng kakayahan si Kim, hinawakan siya sa lieg at sinakal siya. Binyantaan ni Ijen si Kim na sinasabing ito na ang kanyang huling babala at kung hindi siya hihinto, gagawa siya ng mga bagay na hindi maganda sa kanila isang pulang kulay ang kumikinang sa kanyang mga mata. Binitawan niya si Kim at dahan daw ang lumabas ng bar, nagulat ang mga staff sa display na ito. Sa labas ng bar, si Hijan ay nagmamadaling pumunta sa pasukan. Iniisip kung ano ang maaaring nangyari sa kanyang kapatid na bigla nitong binaba ang tawag. Nakita niya si Aijan na dahan daw umakyat mula sa hagdanan ng bar at natatakot. Napaatras si Heejin sa takot na tapilok at ang kamay niya ay na-dislocate nito. Biglang nakatanggap ng tawag si Ijen mula sa kanyang lolo at umalis. Pumasok si Heejin sa bar na nagulat sa nangyari sa kanyang kapatid. Sinermonan na naman siya ni Heejin na sinagot siya ni Kim na hindi na dapat nilagalawin ang kapatid ni Ijen. Binabalaan niya ito ngunit hindi siya nakikinig. Sumagad ang kanyang galit at sumigaw siya tinawag si Hijan sa buong pangalan nito. Siya ay natakot at siya ay napasigaw na kung sakaling gagalawin niya muli ang kapatid ni Hijan, bugbugin siya mismo nito. Sa labas, nakasalubong ni Aijan ang kanyang lolo, parehong nakaupo sa isang bench. Pinag-uusapan nila ang nangyari kay Diane, sinabi nitong mahirap palakihin siya. Dahil hindi pa siya nagkaroon ng babaeng anak, at hindi pa sapat ang mga nagawa niya para dito. Nagbabalik tanaw siya, Sinasabing marami pa itong ginawa para sa kanya dahil tinulungan siya nitong makayanan ang pagkawala ng mga magulang ni Aijan. Napansin niyang nasasaktan siya na hindi nagtapat sa kanya si Diane. Ngunit malumanay na tiniyak sa kanya ni Aijan na sa kanyang nakita, mahal niya si Diane, ngunit mahal din siya nito. Isang pakiramdam ng kaluwagan ang bumabalot sa kanya. Sabi ni Aijan, babantayan daw siya sa school. Sabi ng lolo niya, Walang ideya si Aijan kung gaano siya kasaya na nandito siya. Sa loob ng isang ospital, kinausap sila ng mga magulang ni na Kim at Heejan. Hindi nagulat ang ama na makita si Kim sa ganitong estado dahil siya ang mahilig sa gulo. Nagalit dito ang ina, nagtataka kung bakit hindi nagagalit ang kanyang asawa sa nakikitang nasasaktan ang kanilang mga anak. Sa huling palang, umalis ang mga magulang, ang mga kapatid na lang ang natitira sa silid. Nalaman natin na si Hijan ang nagsabi sa kanyang mga magulang kung ano ang nangyari at kung sino ang gumawa nito. Iniisip ni Kim kung si Aijan ba talaga ang gumawa nito sa braso niya. Si Hijan, halatang nagsisinungaling, sabi niya na siya talaga, pinagpapawisan habang sinasabi. Habang paalis, ipinagmalaki ni Hijan na magdahan-dahan siya, dahil ipapakita nila sa kanya kung sino ang magiging katapat niya. Habang naglalakad sa isang hallway, pinag-uusapan ng kanilang mga magulang ang sitwasyon, sinabi ng ina na nakipag-ugnayan siya sa chief. Naiinis siya dito, sinabing ipaubaya na lang nila ito sa paaralan. Galit na naman sa kanya ang ina sa kanyang kawalang ingat, hindi raw niya kilala kung anong klaseng tao ang chief. Mukhang nakikinig din si Hijan sa usapan na ito. Sa labas ng isang construction site, nakita natin ang chief, isang medyo maayos na lalaki na medyo gangster ang hitsura, na nakasuot ng itim na suit. Ipinahayag niya ang kanyang pagkadismaya, nagtataka kung bakit siya nadala sa awaya ng mga bata na ito. Sa loob ng kanyang tahanan, iniisip ni Aidan ang nangyari, iniisip kung ito na ba ang katapusan nito. Mukhang hindi gayon paman, habang ang dalawang malalaking lalaki ay hinahanap siya sa labas ng kanyang pintuan, ang lolo ay lubos na nalilito dito. Lumabas si Aijan sa kanyang silid at sinabing kakilala niya sila at babalik siya kaagad na ikinagulat ng kanyang lolo. Dinala nila siya pabalik sa bodega, sinabi ng isa sa chief na nagpasya siyang tahimik na sumama. Sinabi ng chief na tapusin ito ng mabilis, na ang isa sa kanila ay humahawak ng bat, na sinasabing dapat hawakan ng isa ang kanyang braso. Isa sa kanila ay nagsabi na hindi dapat nakialam si Aijan sa mga bata, ipinalam kay Aijan na ito ay may kinalaman kay Kiso. Bahagyang naiinis ang chief sa kanyang alagad na nagbubuga ng hindi kinakailangang impormasyon na binanggit na kailangan niyang parusahan siya mamaya. Mabilis siyang sumilip kay Aijan, ngunit nagulat siya nang makitang hindi nagpapakita ng anumang emosyon si Aijan. Lalo na ang pagkatakot, mabilis na hinawakan ni Aijan ang braso ng isa sa mga tauhan at hinampes siya na ikinalilito niya. Ang isa ay mabilis nag-swing para sa kanyang ulo, ngunit mabilis at mahusay na hinablat ni Aijan ang bat sa kanyang braso at sinuntok ang umaatake, na iniwan siyang natamba sa ilang mga tama lamang. Nagising ang isa mula sa kanyang pagkalito, buong lakas niyang hinawakan si Aijan mula sa likuran, ngunit sa dalawang mabilis na hampas ng siko, siya ay bumagsak. Binanggit ng chief ang kanyang kakayahan sa pakikipaglaban, na sinasabi na hindi siya isang normal na high schooler na ikinalulungkot ang ideya na kailangang labanan ng isa sa kanyang edad habang papalapit kay Aijen. Napansin niya na siya ay puno ng mga opening, ngunit yun ay nagbago nang siya ay umatake. Nabigla si Aijen sa bilis niya. Iniiwas niya ang karamihan sa kanyang mga suntok at sinubukang pumasok para sa isang pag-atake, ngunit ang chief ay mabilis na kumilos, si Aijen ay kailangang umatras habang hinaharangan ang isang suntok. Tinanong muli ng chief kung sino siya. Sagot ni Aijan na normal lang siyang high school, binanggit ng chief na ibang iba siya sa ilang mga tulisan sa kalye, ayon sa kanyang husay. Napatayo si Aijan, at sinugod siya ng chief, ngunit walang epekto, dahil hinaharangan at sinasalungat lamang ni Aijan ang kanyang mga pag-atake, na iinis siya dito. Sungugod siya ng isang malakas na suntok, ngunit ito ay naredirect ni Aijan, na sinasadyang tumingin sa kanya. Sinugod niya ang chief, iniwan siya sa lupa bago siya nawala ng malay. Iniisip niya na ang mga batang yon ay nakipag-away sa maling tao. Sa loob ng isang gusali, naghihintay ng balita ang mga magulang ni Hijan, nagulat ang ina na napakatagal ng walang balita. Sa wakas ay tumunog ang telepono at sinagot ng ama. Humingi siya ng tawad sa kanyang asawa na nagpadala ng isang walang kabuluhang gawain. Ngunit sinabi ng chief na dapat siyang humingi ng tawad sa halip dahil siya ang binugbog. Laking gulat ng ama dito, na binanggit na ang chief ay iginagalang kahit sa underworld. Unti-unting bumukas ang isang pinto, lumabas si Aijan, na ikinagulat ng pamilya. Sa labas ng kwartong ito, nakita natin si Aijan na tahimik na inaksyonan ang mga gwardya. Ang tawag ay biglang binaba, na iwan ang chief sa pag-iisip na malamang ay nakarating na si Aijan. Sa loob, biglang bumangon si Hijan sa gulat dahilan para magalit ang kanyang ina kay Aijan, na pinagbantaan siya. Agad na pinatahimik ng ama ang bibig ng kanyang asawa at nakipag-usap kay Aijan. Nagtatanong kung paano siya nakarating dito. Mapanuksong sabi ni Aijan na may mga guardjan na nagbabantay dito kaya napaisip siya sa sinabi ng chief, nagtataka kung paano pa niya nahanap ang lugar na ito. Ang ina ay napuno na dito at tumawag sa pulis. Si Hijan natutuwa sa mga aksyon ng kanyang ina naisipan niyang tawagan ng isang peace call. Habang tinatanong si Aijan kung kilala niya kung sino ang kanyang ginugulo. Sumagot si Aijan, sinasabing kilala niya. Ang ama ay isang congressman na dalawang beses na halal at tumatakbo para sa susunod na halalan din. Ngumisi si Hijan, binulungan si Aijan na tapos na ang buhay niya. Habang nakikipag-usap ang ina sa kongresista, inilabas ni Aijan ang kanyang telepono at nagpalabas ng video. Ang video ay naglalaman ng nilalaman ng pananakot at pagnanakaw ni Hidian mula sa isang kaklase. Nang makita ito ng ina, agad niyang ibinaba ang tawag. Nagtataka si Hidian kung paano niya nakuha ang footage na ito, at tila nakuha ito ni Ajan mula sa mga surveillance camera. Pinapanatili itong ligtas sa loob ng memory stick. Sinubukan ni Hidian na makiusap sa kanyang ama, ngunit hindi ito nagtagumpay dahil napupuno na ito sa kanya. Sinabi ni Aijan na mayroon din siyang footage tungkol kay Kim at binanggit na madalas nilang kinukunan ang kanilang sarili habang nang bubuli. Sa dami ng footage na naipon, binabash ng ina si Aijan, iniisip kung sa tingin niya ay gagana ang mga banta na ito. Pinatigil siya ni Aijan, sinabing hindi niya kasalanan ito sa simula pa lang at kinunan din niya ng video ang nangyari sa kanya sa bodega. Ang ama ay sumuko, napansin ang dedikasyon ni Aijan sa kanyang kapatid. Magbibigay daw siya ng pera para sa mga medical bill at iba pa. Ngunit isinara ni Aijan ang alok na ito. Tinanong niya kung gusto niyang humingi ng paumanhin ng kanyang mga anak, kasama ang pagpuna ni Hijan na mas gugustuhin niyang kagatin ng kanyang dila. Tinanggihan din ni Aijan ang alok na ito, at sinabing gusto niyang tuluyang lumayo si Nakim at Hijan sa paningin ng kanyang kapatid. Sinabi ng talunang ama na ililipat niya sila sa ibang bansa, na ikinalungkot ni Hijan at ng kanyang ina. Sinabi ni Aijan na gusto niya na wala na siya bukas. Napaluha si Hijan sa naisip. Hinihingi ng ama ang footage ngunit pinandilitin siya ni Aijan na namumula ang kanyang mga mata, nagtatanong kung sa tingin niya ay tanga siya. Ang ama, natakot, humingi ng tawad. Si Aijan ay dumating sa bahay, kung saan ang kanyang pamilya ay nag-aalalang tinatanggap siya, na nagulat dito. Nakikipag-usap siya sa kanila, sinabi ng kanyang lolo na sa tingin niya ay mapanganib ang mga taong yon. Idinagdag ni Diane na nagbigay sila ng masamang vibe. Sinabi niya na huwag mag-alala, dahil dapat niyang alagaan ang kanyang sarili, nagtatanong kung kumusta siya ngayon. Mahinahon niyang sabi na ayos lang siya. Sinabi sa kanya ni Aijan na hindi na siya mahuhulog sa hagdan dahil nilinis na niya ito, medyo naguguluhan siya dito. Kinabukasan sa paaralan, naguusap sila sa labas ng silid-aralan ni Diane, na nagsasabing hindi na niya ito kailangang ihatid dahil halos gumaling na ito. Pumasok siya sa silid-aralan at narinig ang balita na si Heijen at ang kanyang kapatid ay lilipat sa ibang bansa, natutuwa ang ibang mga estudyante sa impormasyong ito. Naalala ni Diane ang sinabi ng kapatid at tumakbo siya pabalik sa hall kung nasaan si Heijen. Tinatawag niya ito, ngunit walang salitang lumalabas sa kanyang bibig, iniisip kung ano ang masasabi nito sa kanya malumanay itong umiti sa kanya at nagbigay ng alam na magkita sila mamaya, na nagpaluha sa kanya. Sa loob ng isang lugar ng karaoke, pinag-uusapan siya ng pangkat ni Hijan, iniisip kung lilipat ba talaga siya sa ibang bansa. Napunta ang atensyon kay yung nakaklase niya. Sinabi niya na marahil na, dahil hindi sumasagot si Hijan sa kahit ano. Iniisip niyong kung dahil ba kay Aijan. Natatakot habang iniisip ito, Biglang pumasok si Hijan sa kwarto, na ikinagulat ng mga babae. Tinatanong nila kung lilipat na ba talaga siya sa ibang bansa, at isang semestre lang daw ito, sa pag-aakalang bahala na ang kanyang ama. Family matters din daw diin niya, hindi niya masasabing dahil kay Aijan kung tutuusin. Ang isa sa kanila ay nagtatanong tungkol kay Aijan, iniisip kung nagawa na ng aksyon ng kanyang kapatid. Ini niya ang tanong, sa halip ay nagmumungkahi na turuan muli si Diane ng leksyon. Iniisip din niya na dapat nilang puntiryahin ang kanyang lolo na sinasabing makikipag-ugnayan siya sa kanyang ina para tanggalin siya sa trabaho. May nagsalita mula sa likuran nila, isang nakamaskara na figure ang lumitaw na si Aijan. Bumangon si Ejian at sinigaw ang kanyang pangalan, ngunit siya ay nagkunwari, sinasabing hindi siya yon. Sinabi niya na nagkakaroon sila ng isang kawili-wiling pag-uusap at narito rin ang lahat mula sa video, ang video kung saan nabugbog si Diane. Nanlamig silang lahat sa takot. Tinanong sila ni Aijan kung hindi sila magpapatugtog ng anumang musika, dahil gusto nilang maging maingay, isinasara ang pinto na may masamang hangarin habang ginagawa ito. Sa loob ng ospital kung saan nakakulong si Kim, ang kanyang mga magulang ay nakikipag-usap sa kanya, nagtatanong kung nasaan si Heejan sinabi niya na pumunta siya upang magpaalam sa kanyang mga kaibigan. Ngunit yon ay nang ang isa sa mga tauhan ng kongresista ay nagbukas ng TV upang ipakita ang isang bagay. Ang artikulo ng balita ay tungkol sa karomaldumal na mga aksyon ni Nahijan at Kim na tila naglik si Aijan ng mga video na labis na ikinagulat ng mga magulang. Sa labas, tinanong ng chief si Aijan kung bakit niya ginawa ang ganoong bagay, iniisip na mayroon silang kasunduan napaisip si Aijan. Sa pagiging politiko ng kanilang mga magulang, kailangan niyang lutesin ito ng tahimi. Siya ay tumugon at sinabi na siya ay may isang baloktot na personalidad, na ang chief ay nagsasabi na ito ay kalokohan na isipin na ang kongresista ay hahayaan ito ng tahimi. Wala na siyang panahon para doon dahil binulgar ni Aijan ang ilang dumi ng kongresista. Mukhang marami na siyang ginawang account ng fraud, money laundering, at solicitation napakasama ng kanyang sitwasyon kahit ang mga miyembro ng sarili niyang partido na humihingi ng masusing investigasyon tungkol dito. Bumagsak siya sa kama, nadurog at natalo. Nagtataka si Chief kung normal ba talagang high schooler ang lalaking ito tulad ng sinasabi niya. Kinabukasan sa paaralan, si Aijan ay tumingin sa labas ng bintana, ngunit biglang nakatanggap ng mensahe mula kay Diane, na nagsasabing uuwi siyang mag-isa ngayon, at dapat siyang magsaya habang iniisip niya kung ano ang gagawin niya. Binati siya ni Yong Chan at tinanong kung may gagawin ba siya ngayon, nag-aalok na tumambay sila pagkatapos ng klase. Pumayag naman si Aijan, pero doon ay lumapit sa kanila si Nali at Ju, tinanong kung si Aijan ba ang nagpadala sa magkapatid sa ibang bansa. Itinanggi niya ito, ngunit paulit-ulit nilang sinasabi na ginawa niya ito, kasama ang mga alingaungaw na nagpunta si Aijan sa base ni Kim at pinabagsak silang lahat inaanyayahan siya ng mga ito na sumali sa kanilang grupo, ngunit tumanggi siya. Sinabing may plano siya kay Yong Chan ngayon. Ibinaling ng mga ito ang atensyon sa kanya, nakakatakot na nakatingin sa kanya habang sinasabi na dapat silang lahat ay magsama-sama. Nag-aatubili siyang sumang-ayon, iniisip kung ibubuli din siya ng mga ito sa paligid ni Aijan. Dumating ang guro sa klase kasama ang dalawang bagong estudyante, isang nakamamanghang kagandahan, at isang gwapong lalaki. Nagulat si Yung Chan sa kanilang presensya, sinabi na ang babae ay ng Shin Yuna. Ang apo ng may-ari ng SW, pinakamalaking korporasyon sa bansa, at sa tabi niya ay si Go Sukjo, na palaging kasama niya, bilang pinalaki upang maging sekretarya at bodyguard niya. Sinabi ng guro na nag-aral sila sa Amerika sa loob ng dalawang taon, at sasali na sila sa klase mula ngayon, labis na ikinalungkot ni Nali at Ju na naiinis na mayroon silang mga kaklase na magugulo. Naglalakad sila papunta sa kanilang mga upuan, sina Aijen at Sukjo ay nagkatitigan habang ginagawa iyon. Tumingin si Yuna sa kanya at tinanong si Sukjo kung sino siya. Iniisip kung siya ay isang celebrity. Hindi niya alam, ngunit titingnan daw niya. Tumingin siya sa kanya, at bigla silang nagsalubong ng mga tingin, malumanay na nakangiti sa kanya. Ibinaling niya ang kanyang ulo ng walang alinlangan, na ikinainis ni Yuna iminungkahi ni Yung Chan na pumunta sila sa isang PC Cafe. Naalala ni Aijan ang kanyang pagsasanay sa mga ganoong bagay, na tila inutusan ng lieutenant. Ipinaalam din sa kanya ang tungkol sa koga o coin karaoke. Nakita ni Yung Chan si Aijan na malalim ang iniisip, iniisip kung hindi niya gusto ang mga bagay na inirerekomenda niya. Nang matapos ang klase, nakaupo si Yuna sa klase habang nakatingin sa bintana. Ipinaalam sa kanya ni Sukjo ang tungkol kay Aijan na binanggit kung paano siya biglang nabuhay pagkatapos ng mahabang panahon. Siya ay naghihinala tungkol sa katotohanan na ito ay nangyari bago sila dumating, sinabi niya na magsasagawa siya ng masusing pagsisiyasat. Habang naglalakad pabalik sa kanyang bahay, tinitingnan niya ang group chat na kanilang nabuo, na napansin ni Lee kung gaano kagaling na dinala ni Yong Chan ang laro kanina. Pinutol nito ang nangyari, ipinapakita sa atin na si Ai ay hindi gaano sanay sa mga laro. Tinanong ni Nali at Jewel kung anong rank si Yong Chan, na nagsasabing siya ay challenger. Nakatitig sila sa gulat, tinatrato siyang parang Diyos. Habang nag-uusap sila sa group chat, nakasalubong ni Aijan ang kanyang kapatid na kalalabas lang ng tindahan. Tinanong niya kung ano ang binili niya, sinabi niya na naubusan sila ng mga bag ng basura at kailangan nilang kumuha. Nag-aalok siya na dalhin ang bagahe, ngunit tumanggi siya, sinabing ito ay magaan. Nagtatanong si Diane tungkol sa kanyang araw, iniisip kung saan siya nagpunta. Sinabi niya na nagpunta siya sa isang PC cafe at tinanong din siya kung kumusta siya sa paaralan. Sinabi niya na ito ay naging maayos, ang pagiging komportable sa paaralan ng ilang sandali. Tinanong niya kung naghapunan siya at sinabing hindi pa siya kumakain, dahil lagi niyang hinihintay si Lolo. Kahit kumain siya kasama ang kanyang mga kaibigan, tinatanggap pa rin niya ang alok, kaunti lang daw ang kanyang kinain. Habang naghahapunan, pinupuri nilang dalawa ang galing ni Diane sa pagluluto, sabi ng lolo nila, bumubuti na ito araw-araw. Habang ini-enjoy ang oras ng kanyang pamilya, hindi niya maiwasang isipin ang malagim niyang buhay noon. Sa loob ng kanyang silid, nakatanggap siya ng tawag mula sa kanyang lieutenant, na nagtatanong kung kumusta siya at kung may anumang mga problema. Natahimik si Aijan saglit, dahilan para mag-alala ang lieutenant na may napatay siya. Pinakalma siya ni Aijan, maliit lang daw na isyo, pero inayos niya agad. Sinabi ng lieutenant na kung sakaling magkaroon siya ng problema, dapat siyang tawagan ni Aijan. Kinabukasan sa paaralan, kinausap ni Yung Chan si Nali at Jo tungkol kina Aijan at Suk Jo, iniisip kung sino ang mananalo sa isang laban. Sinabi nila na si Suk Jo ay nasa ibang antas, tila tinalo ang tatlumpu katao sa kanyang sarili, na hindi nasaktan. Dumating sila sa conclusion na walang pagkakataon si Aijan laban kay Sukjo. Sa loob ng paaralan, magkaharap sila kung saan si Sukjo ay nagtatanong sa kanya tungkol sa kanyang tunay na pagkakakilanlan. Nagtanong siya tungkol sa kung ano ang nangyari kina Kim at Heejan, sinagot ni Aijan na nagkaroon sila ng alitan, ngunit ang kanilang paglipat ay walang kinalaman sa kanya si Sukjo ay naghulog ng isang huling piraso ng impormasyon, na nagsasabi na ang paaralan kung saan inaangkin ni Aijan na nagpunta noon, ay walang estudyanteng tulad niya.